Exercise muna tayo. Kape-kape muna, kape-kape. Pinoy on board. Yung ano? Doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro. Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ugali ng ating resource person. It is a simple question. Kape-kape muna. Paulit-ulit na this is politicizing. Ang VP ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. Ang grabe. resource persons natin ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy sa legislature na ibinibigay natin sa executive. I don't appreciate this kind of attitude. Hindi ko rin naintindihan ang ugali ni Senator Risa Ontiveros. And I do not Patay ka, appreciate Risa. yung sinabi niya. Risa I do not Ontiveros. appreciate this kind of behavior and attitude. Naungkat pa ang minsang paghingi raw ni Hontiveros ng tulong kay VP Sara ng mayor pa siya ng Davao noong 2016. Madam Chair, Hindi na. noong 2016, tumatakbo si Senator Risa Ontiveros na senator, nakailang talo na siya. Dalawa, Madam Chair. Okay, dalawa. Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Humingi siya ng tulong. Nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito? Dito na umawat si Finance Committee Chairperson Senator Grace Poe. Natanong ang VP tungkol sa kanyang security. Ano na bang status? Ilan ang tinanggal na security? It was a targeted list. It was a political move. It was political harassment. Sa huli, pasado sa komite ang hinihiling na 2.037 billion na budget ng OVP. Pero bago matapos ang pagdinig, may hirit pa ulit ang vice. We would like to thank all the honorable members of the Senate for doing your work here in the Senate of the Philippines. Except, joke lang ha. Magandang hapon. Yeah. DP talaga. Consistent, Madam Chair. Pagkatapos ng hearing, muling napunta sa politika ang usapin ng makapanayan ng media ang vice. Partikular tungkol sa umunay nilulutang impeachment complaints laban sa kanya. Pinag-uusapan nila, kahit na i-deny nila, pinag-uusapan ng members of the House of Representatives. It's openly discussed yung impeachment. Ano ba ang gusto nilang gawin? Gusto nilang pabagsakin ang pamilya Duterte sa politika. At hindi lang siguro politika, sa personal din. Sinama nga nila yung asawa ko, di ba? He's a private individual, pero sinama nila sa harassment nila. Di raw siya natatakot na Okay, may let's go. impeach. Wala naman daw talaga siyang plano nung tumakbo bilang vice. Kung hindi man daw humingi ng tulong sa kanya, ang magkapatid na sila Senator Ike at Pangulong Bongbong Marcos. Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas. Isang kape pa, isang lagok pa ng kape. Or impeach nila Pinoy on ako, board. hindi kawalan sa akin. Nang tanungin kung nagsisisi ba siyang tumulong kay Pangulong Marcos, Ganda ng araw. Medyo puyaters tayo ngayon. Ilaw. Yeah. Nahanap ko, hindi ko makita eh. Did you ask Ace? Iniisip ko nga kung saan ko nilagay eh. Yeah. Hindi ba pwedeng ano? For now, kung kailangan ni Roy. Hindi ko mahanap. Magkalakal ako sa wallet ko. Wala eh. Saan ko yun? Sige, magkakalkal ako. Ah. Kaya nga eh. Kailan tayo napunta ng Costco?
Oh, okay. Tignan ko sa mga plastic. Pero usually nilalagay ko sa wallet agad yun. Wala ba siyang activity? Oh. Ah. Pasok ka? Birthday yata ni Jensen. Nag-i-invite yata sila na punta kayo. Si ano? Si Doc. Oh. Pwede. Okay. Init na. Hirap magpapayat. Grabe. Bilisan lang to. Tapos buhat tayo. Pinoy on board. Ganda siya. Okay. Exercise. Pero target nilang matapos ang trabaho bago mag-alas 12 ng Okay. Hanggat maaari nga sana, maliwanag. Para hindi ka mahirap sa restoration. Pero, Ganun. buti naman ang, ng ating
Basta today. Basta this day. Okay. That's it, Pansit. Ay naibalik na ang kuryente sa ilang bahay. Pero hindi sa ilang lugar tulad ng kina Carlos Miguel. Wala, paypay ka lang talaga ng paypay.